Magandang araw mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang taya ng ating panahon ngayong Linggo, July 3, 2022. Makikita natin sa ating latest satellite images, nandito pa rin yung bagyong si Eire na dati ang pangalan niya ay Domeng, no, nasa loob pa siya ng Philippine Air Responsibility, nasa may bahagi na ito na may, sa may katimugang bahagi ng Japan. Samantala, ang bagyong may international name naman na Chaba o ang kanyang local name ay Kaloy ay naglandfall na nga sa bahagi ng Southern China. Ito'y humihina na siya at huling nating namataan sa layong 1,230 kilometers west-northwest ng extreme northern Luzon. Sa ngayon, wala nang direktang epekto itong dalawang bagyo na ito at actually sa ngayon ho ay ang hanging habagat na lamang ang nakaka-epekto, particular na nga dito sa may hilagang bahagi ng Luzon. Makikita natin may mga kaulapan pa rin dito, particular na sa may bahagi naman ng Batanes. Iba pang bahagi na ating bansa, mga isolated rain showers and thunderstorms na lamang ang nakaka-epekto. Ito yung mga localized thunderstorms. At narito nga magiging lagay ng panahon naman sa araw ng Lunes. Makikita natin na malaking bahagi ng Luzon ay makakaranas ng maliwala sa panahon na may mga pulupulong mga pag-ulan, pagkilat, paglog sa hapon hanggang sa gabi. Samantala dito sa may bahagi pa rin ng Batanes at Babuyan Islands, posible pa rin maging maulap ang kalangitan ng may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkilat, paglog. Agwat ng mga temperatura natin sa Lawag nasa 25 to 32 degrees Celsius. Sa Tuguegarao naman nasa 25 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi ng Baguio nasa 16 to 23 degrees Celsius. Habang sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius. Diyan naman sa Tagaytay nasa 22 to 30 degrees Celsius. Habang sa Legazpi nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman nasa 26 to 31 degrees Celsius. Habang sa Calayan Islands nasa 26 to 32 degrees Celsius. Dumako tayo sa Visayas at Mindanao. Dito sa Kabisayaan, nakikita ho natin maaaring umira lang easterlies o maaari din ang intertropical convergence zone. Kaya inaasa natin bukas, posibleng medyo maulap sa may bahagi ng Central at Eastern Visayas. Samantala, sa nalabing bahagi ng Kabisayaan, dito sa may western part, asahan naman ang mas maliwala sa panahon na may mga isolated rain showers and thunderstorms. Dito sa may Tacloban, agwat ang temperatura 25 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, nasa 25 to 31 degrees Celsius. Habang dito sa Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Mindanao naman, inaasahan din natin na posibleng maging maulap ang kalangitan sa may silangang bahagi ng Mindanao. Maaring umiral nga ang intertropical convergence zone, maari din yung easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko. At posible po yung mga pag-ulan bukas sa may bahagi naman ng eastern part ng Mindanao. Sa nalabing bahagi ng Mindanao naman ay mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog naman ang maaaring maranasan, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Davao, nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, nasa 24 to 31 degrees Celsius. Habang sa Buanga, nasa 25 to 32 degrees Celsius. Magandang balita pa rin dahil wala tayong nakataas na gale warning. So, ligtas pa rin pumalaot yung mga malilita sa sakyang pandagat, kahit yung malilita bangka. Subalit, mag-ingat pa rin kapag meron tayong mga thunderstorms, posible pa rin yung mga biglang paglakas ng alon ng karagatan, kaiba yung pag-iingat pa rin ang kinakailangan. At narito naman ating inaasahang panahon sa mga sunod pa na tatlong araw. Dito sa Maynila, inaasahan pa rin medyo mainit ang panahon sa umaga habang may mga pag-ulan sa hapon. Hanggang sa gabi, agwat ang temperatura sa Maynila, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Baguio, inaasahan din natin sa mga nais pang magbakasyon sa Baguio ay mas maaliwala sa panahon din ang mararanasan, pero posible pa rin yung mga rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Baguio, 16 to 23 degrees Celsius. Dito naman sa Legazpi, nakikita natin posibleng maging maulap ang kalangitan hanggang sa araw ng Martes, habang papaganda ang panahon hanggang sa araw naman ng Huwebes. Agwat ng temperatura natin, 25 to 33 degrees Celsius. At dito naman sa Metro Cebu, inaasahan din natin na magpapatuloy na maaaring umiral ang easterlies or maaaring ding umiral yung intertropical convergence zone, at dahil doon ay magiging maulap pa rin ang kalangitan araw ng Martes, habang mas maliwala sa panahon naman ang maranasan sa Miyerkules at Huwebes. Agwat ang temperatura natin, 25 to 32 degrees Celsius. Inaasahan din natin na magiging maulap ang kalangitan sa Davao, habang bandang Miyerkules at Huwebes, mas maliwala sa panahon naman ang mararanasan. Agwat ang temperatura natin dito sa Davao, 24 to 32 degrees Celsius. At sa ngayon nga, wala pa tayong nakikitang bagong low pressure area, malit pa rin yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. Ang araw naman natin ay lulubog mamayang 6:29 ng gabi, at bukas,
Ito'y sisikat ganap na alas 5:32 o 5:32 na umaga. Patuloy pa rin namin kayo inaanyayahan, so dan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa Twitter, Facebook at YouTube. At para sa mas marami pang impormasyon, maaari po kayong bumisita sa ating website bagong.pagasa.dosc.gov.ph. Muli, wala pa tayong nakikitang bagyo sa mga susunod na araw. At patuloy po tayong nagpapaalala sa pag-asa. Lagi ho tayong mag-ingat at laging maging handa sa ating mga impormasyon upang makaiwas tayo sa anumang panganib. At muli, mula sa pag-asa, Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina, nag-uulat, maghanda para sa ligtas na Pilipinas.